Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Saan ka madalas bumibili ng mga panregalo sa Pasko? Motel. Ay, Oo. ano, bakit motel? Hindi sa mga motel, sa mga hotel, motels. Diyan ako bumibili ng mga pang GC ko. Oh, kasi I'm more on the experience. Ayoko ng mga kinakain. Ayoko ng mga usual things. So kapag Pasko talaga, gusto ko kapag mamimigay ako ng regalo, more on the experience. Wow. Gusto ko ma-experience mo, Robin Sena, yung hotel ng Tagaytay. Ay, yan. O kaya, langit-ngit ng Pasay. Ayan! Uy, ang ganda nga Oh, nun diba? Actually, akala ko yung pamimigay mo, Oh. yung mga shampoo na nakuha mo kasi mahilig ka magmotel. Pwede din. Di ba pwede. libre yun eh? Oo, libre din. Di, pero Ay. mga GC talaga. Sa Oo. bagay. Ikaw ba, saan ka bumibili ng mga panregalo mo? Sa inaanak mo, mga katrabaho mo? Oo. Yan. Kami ng nanay ko, mahilig talaga kami pupunta sa may 168, sa may Divisoria. Ay, Oo. wow. Pero ngayon, baka wala na lang. Walang pera eh. Walang pera, kaya nga eh. Ay nako, at dahil nalalapit na nga ang Kapaskuhan, nararamdaman na natin yung pressure, init ng mga tao Yes. kapag namimili. Legit yan, ang Pasko ay sumapit, ang dami nang nangangalabit sa mga palengke. Ayan. Kasi 70% discount dito, sale Awa. dyan. Yung akala nila, nakukompute nila yung natitipid nila, pero Oo. yung totoo, napagastos lang talaga sila. Legit yan. Kaya, Ano? kaya, bisyo. Sorry, utak kasi namin naka-vacation break. Oo, nag-Christmas shopping na. Oo, kahit wala naman talaga. Oo. Ay, eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng mamimili tuwing magpapasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Bogus buyers! Kahit buyers yun. ito ang mga bogus buyers. Oh, bili-bili na kayo. Mura na pa regalo mga laruan, may turutot pa. Oh, diretso nyo sa bagong tao, may turutot dito. Kuya! Po. Magkano yung mga laruang bola nyo? 30 na lang yan, ma'am. Buy one, take one. Patingin nga, patingin. Ay, ito po. Ay, walang kulay pink. Oh, kulay pink. Ma'am, eto, mas malapit. Orange. Naku, wala. Itong damit na lang, magkano to? Naku, ma'am. Last na yan, ma'am. At bagay na bagay sa inyo, ma'am. Bagay na bagay sa iyo, ma'am. Imekos-mekos natin. 850 po yan, ma'am. Ay, ang mahal pala, no? Maganda naman kasi yan, ma'am, yung tela, ma'am. Tingnan nyo, bagay sa inyo yan for sure, ma'am. Sige, itong sapatos. Itong sapatos, magkano to? Yeah, ma'am, 780. Sukat nyo ba, ma'am? Susukat, ma'am? May size 8? Size 8. Eto, ma'am, oh. Ay, hindi, size 7. Ay, 7. Eto, ma'am, oh. Ay, may red. May red kayo nito. Black lang, ma'am, eh. Ay, black. Ay, sige, gusto ko red. Sa iba na lang ako bibili ba? Tampaling kita, ma'am. Mga bogus buyers, tanong ng tanong, di naman pala bibili. Kaya nga, ay Oo. nako. Uy, pero alam mo, bilang sa perspective ng mamimili, ako natatakot ako magtanong kasi baka isipin din ng mga nagbebenta, hindi naman ako bibili talaga. Ay nako, same feels talaga every time Diba? na nasa mga bilian ako. Aba. Natatakot akong humawak kaya hanggang tingin na lang ako. Oo. Kasi there's an expectation, peer pressure sa mga tindero-tindera na dapat bilhin mo yun and all. Awa. Right? Ay nako, kaya ako natuto na lang din ako. Oo. Na kapag tumingin-tingin ako, tapos medyo namahalan ako o gusto kong tumingin sa iba, aamin na lang talaga ako. Ay, Sabihin oo. ko, titingin pa po ako ng ibang choices ko. Babalikan ko po kayo kung meant to be tayo. Oo. Honesty is the best Ayan, policy pa rin. oo, ginaganon ko. Ako naman parang naisip ko, hindi ko na lang hawakan. Hindi ko na lang titingnan. Ah. Titikman ko na lang. Delikado ka pala maging customer. Laruan, nakita mo, dinidilaan. Ay, ako, anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga mahilig sa pogi. Jessa! Ano?
Ano? Ano ba? Ang lapit mo lang pala. Jessa, saan ka pupunta? Okay na nga yung discount na binigay sa atin ni Manong eh. Makakatipid na tayo doon. Ang dami mo pang inaanap eh. Ano ka ba, Robin Shena? Mas marami pang mura doon sa looban. O doon tayo kay Kuya. Halika, dali. Oh, bili-bili na kayo dito, torotot. Kuya, Mura lang. Kuya, magkano yung torotot mo? Oo, magkano yan? Ma'am, 250. 250 po isa, pero pwede ko sa'yo bigay 200 kung mas marami sa 5 ang bilihin mo. 250? Wow, ang mura naman, Kuya. Jessa! Aray, ano? Anong mura eh? Sa kabilang tindahan yung nauna nating tinanungan, 30 nga lang yan eh. Dito 250, girl, ang layo. Marunong ka ba mag-math? Okay ka lang ba? Okay lang yan, Robin Shena. Dito na tayo kay Kuya bumili. Dalian mo. Hindi, mahal-mahal, Jessa. Ano bang klaseng torotot yan? May gunto ba yan? Ay, naku, okay lang yan. Tingnan mo, oh, pogi naman siya eh. Kaya for sure, sulit yung torotot niya. O ano, ma'am, bibili ba kayo torotot ko, ma'am? Oo, Kuya. Pero pwede ko ba munang itry yung torotot mo? Sige, ma'am. Mahilig sa pogi. Bumibili dahil sa PR ng tindero at tindera. Tumahilig pala si Jessa sa mekus-mekus, sabi ni Boy Oo Pinoy. nga. Pero aminin mo yun, Robin Shena, nadadala ka rin sa face value ng mga tindera at tindero natin. Ay, oo ha? naman. Kaya matalino na rin ang ating mga business owners. Yan. Yung mga nilalagay nilang tindero-tindera, may itsura na rin talaga. Kaya nga. At ang pinipili nila yung mga K-pop ang itsura. Oo, mga K-popan Oo. talaga yung itsura. Ano, Parang K-popan? K-popan. Mga singkit-singkit kunwari. Ayan. Ay, nako. Kaya talagang kanya-kanyang strategy. Pero kabisyon ako, tipid-tipirin mo yan at dapat bumili ka sa tama. Yes. Hindi kasi yung iba, nung nakaraan, bumili ako ng pagkain. Awa. Ano na siya, malumya na. Oo, makunat. Eh, bakit Alam mo yun. binili? Hindi ko napansin na butas pala. Akala ko kasi maganda yung tindera. Pwede rin. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito, yan pwede mo kaming hanapin sa aking mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin. Kakaiba yung boses ko. Oo nga, parang may hago. Parang mas maganda nga siya eh. Oo, yeah. I like my voice. Para kang may may nakasalpak sa throat mo. Oo, natoroto. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!